the one that you've been dreaming of, with dirt underneath my fingernails and worn out shoes. Hey, I heard you got a new best friend. Yeah, it hurts a bit, I won't pretend that it doesn't matter, that you're with someone that young, and we didn't want to be exposed. Even though it was cold, we were never wearing proper clothes. Always trying to be cool, trying to be those bad guys, smoking cigarettes behind the school. Always trying to be cool, trying to be those bad guys, you know. I still think about what we had when we were younger. We were never running out of time. As long as we had each other, everything was black and white. Traveling in a car, never knowing how far we go. When we were younger, when we were younger. Good morning, guys. Today is July 8, Friday, yung mga bata. Tapos nila mag-breakfast, crumpet ulit. Breakfast nila, nasa park na sila. And si Jen, sinacharge na yung drone. Good morning ulit! Nakaligo na ako, guys. 10:48 na ata. Kung may naririnig kayong maingay, nag-blower si Jen sa labas, sa annex. And yung dalawa, kumakain ng shapes. Yeah, 10:47. And eto, nakikita nyo yan? Nakahitay kami kagabi. So, nilagay ko to para matuyo. Ha? 8 years old. Yeah, last night it was on. So, para matuyo yan. So, hinang ko lang sila dyan. Mamaya tutupin ko. Yan yung tirang tupiin kahapon. And meron pa tayong, ayan, may linis. Naglinis dito si Johnny Boy. And ayun yung mga sinampay. Ayun pala si Holly. Oh, Baba! How's your crumpet, Baba? Ay, nagsa-sunbathing siya dito. Oh, may init, may araw. Hi! Hi, Baba. Yan, naglilinis si Jan. And eto, charge ni Johnny Boy. Yung ating drone. Ito yung charger. Ako, nagtatransfer lang ako. Files. Kasi eto, 2 minutes left na lang ang ating memory. Ang tawag nun? Space. Dito, 2 minutes na lang. Dito tayo sa car. Where are we going, kids? Magsiswimming sila, guys. Maganda yung naka lang ako, naka biker shorts and t-shirt. Si Jan, naka long sleeve. Long sleeve and short. The best beach I've ever been to is Crescent Heads. Yes, I love that. Yeah. How about you, And Baba? Bali's beach. Yes. And then probably Philippines. Browns Bay at home. Browns Bay's got some big waves. Hindi nila in-acknowledge yung Philippines. We've got 3 beaches. Hindi, ayun na yung Two. Oh, look at them one. Dito na tayo. There was a big one. Ang daming That's not that nagsasurfing. bad. Come on. Base lang sila. Ayan yung swimsuit ni Holly. Come on, Baba. Nauna na yung mga bata. Bilis nila bumaba. Nag-jacket ako, guys. Kasi nasa dagat tayo, malamig yung hangin. Diba ako na talaga balahibo. Si Johnny Boy. Tama yung suot ni Jan. Yung mga bata wala. Yung nila, yung swimsuit ni Holly basa eh. Baka dito natin pa-practice yung drone ni Johnny Boy. Dito na. Going to the beach.
Okay, come on. Yan na siya. Ready na siya. Yan yung dalawang boys sa right side ko. Ano, si Ivy yun. At si Saki yung ayan na si Zach. Ayan si Ben, si Max. Where you going, Zach? You're done? Dito si Superman. Why? Oh. Huh? Is it too tight? Go to daddy. Your eyebrows? Why? Masakit daw sa neck niya. Feel better? There we are, tough that. Right now? You're not used to it. There we are, just start getting Okay. Guys, andyan si John. Sabi ko, mag-practice na siya magpalipad. Dahil sabi ko, walang wind. Sabi niya sa akin, I don't worry about the winds. I don't know how to fly that one. Si John kasi hindi naman siya maganito. Mga technology, hindi siya. iPhone lang talaga, tsaka computer para sa work niya. Pero mga ganito hindi. Ako lang talaga nag-ano sa kanya na bili kami nito. Para dito sa trip nga. Kaso ayan. Walang wind. Ang ganda mag-drone dito guys. Oh. Oh, ayan. Ang ganda ng weather. Tinanggal ko na yung jacket ko. Ayan na siya. Ang ganda dito mag-practice kasi walang dumadaan masyado. Not unless mag-change sila. Ayan kasi yung bathroom. Changing room / bathroom. Good luck talaga. Nandun na sila. Nagpahinga na muna yung mga bata. Si Jan, fini-figure out niya pa paano paliparin yung drone. Ayan siya. Ayan na si Ben. Kasi yung mga bata andun na. Naglalaro na sila ng sand. Maglalaro rin siya pero hindi niya alam kung paano to paliparin. Ayan na guys. Layo ako baka matamaan ako niyan. Hindi pa naman tumarunong. Pero at least napaangat niya na. Ayun na siya guys. Lumilipad na siya guys. Practice lang muna siya paano mag-landing, mag-take off. Ayan na siya guys. Lumalayo-layo na yung drone natin. Kita nyo ba yan? Malayo-layo na sa atin yung drone guys. Nandun na hindi ko lang kung makikita nyo. Niloloko niya ako. Ang layo na kasi ng that's too far. Sabi ko, do you know how to come back? No, ando na guys. Ang layo na ng drone. Diyos ko, kinakabahan talaga ako. Nandun na siya sa may guys, sa dagat. Malapit sa mountain. You like it? Ayan na siya. Bumibilis na siya. Don't press anything. Grabing kaba ng dibdib ko guys. Ano na nangyayari?
Come back, come back. Ayan na. Stay, stay, stay. Hindi niya makita kasi yung sun. Okay. Hindi niya pa rin-record. Nagpa-practice lang siya, guys. Yay! Oh no! Yung drone natin, andun na guys sa may dagat. Wow. Yeah. I mean, look. Yes. Ayan, look at Max. Nakita na yung mga bata, nag-wave na sila. Are you recording it, ha? No, not recording yet. Hindi mo rin yung nire-record. Practice lang muna daw. Doon na tayo siya sa sa may tubig. Ang puso ko, grabe ang kaba ko kasi. Para pag nahulog yan dyan. Oh my God. Sabi ko, dito lang muna siya magpalipad. Hindi ko na makita. Saan na siya? I can't see it, Han. Where is it? Wala. Where is it? Babe, can you see it? What? Where is it? Where? I can't see it, Han. Saan? Hindi ko na makita yung drone, guys. Wala, hindi ko na makita. Hindi ko alam kung nasa na yung drone. Saan na siya? Can you see it? Hindi na namin manap yung drone. Saan na siya? May kami? Prines niya yung home. Akala niya papunta dito. Pumunta siya sa guys, parang residence. Nakikita niya nasa mga may bahay. I don't understand why when I pressed home it went up high. Oo nga. Prines niya yung home, tapos bigla siyang lumipad. Ayan na siya, guys. Oh. Ayan na yung drone. Okay, slow down. Oh, finally. Okay. I'm going out. Asan na siya? Oh, that's it, babe. Dad, we're not going out anymore. Ayan na siya, finally. Ang tagal niyang nawala, guys. Hindi namin siya mahanap. Nakikita lang namin nasa siya, nasa ibang residence. Oh, wag kang ganyan. Nakakatak. Why did it go up high? When you pressed home. I pressed home. I It don't went know. way up. I know. It Kaya, went over there somewhere. somewhere, oo, prines niya home. Akala namin dito siya, kasi dito siya nag-take off. Lumaya siya, pumunta siya doon. Tapos sabi niya, kailangan may balik natin siya sa dagat para madali namin mahanap. Kasi ang nakikita namin, mga residents na, mga bahay. So hinanap talaga niya. Tagal-tagal, kinakabahan din siya. Kasi sabi kong baka malobat yun. Are you done, Zach? No? So wala, hindi ni-record ni Jan yung mga clips. We're not going out over there when Dad saw us. Yeah. Done for today na raw siya sa drone. Wala tayong na-record sa drone, guys, kasi hindi niya rin-record. Practice lang daw yun. Hindi niya pinipress yung record. So itatago niya na. Kinabahan kami kasi ako, kabado siya din, kabado rin siya kasi hindi niya na makita. Nakikita niya lang kung asaan siya. Ang taas-taas niya na, tapos yun, basta kaya ayan, itago niya na. Buti na nakabalik sa atin. Kala ko hindi na makakabalik sa atin eh. Ayun si Kuya, tsaka si Holly. Walang nagturo sa kanya, guys. Nanood lang siya ng video. Pero yung iba naman, hindi naman masyadong yung basta. Ayan, itago niya na. Ayun si Kuya. Yung dalawa na lang ang nandito sa sa beach. Sa tubig. Yung tatlo nandun na. Si Ivy nakabihis na. Baba, come on! I mean, why? You're not done?
Hindi pa raw siya done. Pinapatawag na sila ni Daddy. Ayaw pa nila. Si Max ayun bumalik. Si Sak tapos na. Hindi na siguro yung babalik dito. Si Ivy nakabihis na eh. Andun si Jan siya kasi si Sak magbibihis na rin. Ha? Your hands is itchy. Wash it there. Huh? I can't rub in. I need to rub it on my eye. Huh? No, that. Oh, that. Then, still. Ah, the sand. No, yeah, Okay? no. Just that. Nothing. Okay. It's alright now. I know that. When let's go. Ready, get it, go! I'm gonna write my name, guys. Make it bigger. Come on, Baba. Go there now. Slow down. Okay, halis na tayo. Ayan si TJ at si Max. Slow down, Baba. Hold Mommy's hand. Come on. Oh, you're right? Okay. Watch out your head. Okay, go. Oh, when we playing on FaceTime? Meron ditong shower. It's gonna be cold, Baba. Go. Go there na, oh. No, it's cold. Get in. Just wash your wetsuit, Baba. Go wash your... Yo, wash your... Come on. Kain muna siya ng Pringles. Veggie, ano to guys? Veggie. Ang flavor ata nito. Oh. No meat. Ako na, Baba. I think that's spicy, Baba. No, that's tomato. Yeah. How is it? No, not good. Let me try. Some over here, Mac. Hindi siya ganun kasarap. We're going back sa Caravan. Lift it down for you, mate. Thanks. Okay, go, go. Ang ganda ng view. Ganda ng araw today. Nakabalik na tayo dito sa Caravan, guys. And si Johnny Boy, nakuha niya yung mga sinampay para matupi ko. And yung mga bata naghahanap ng chats. Shakes are making a lot of biscuits. Huh? They've made fried chicken. Yeah. You want that one? Okay.
I only like the. Ayan na si Johnny Boy. Ay, wait. I only like the four. Just put it there, Han. Wait. Mom, I only like the four original. Okay, just put it there, please. Thank you. Tupi-tupi na naman. So, just finish that one. I only like the four original shapes. This and pizza, barbecue, and chicken crimpy. Yeah. Are they here? Yeah. Okay, get your wetsuit. Hang it. Yung wetsuit kasi nila nasa may container kasi nilalagyan si Ben. So, dun niya pinapalagay yung mga wetsuit nila. Go get your wetsuit and hang it, please. Okay, tupe. Are you going to the pool? Yep. Magsiswimming sila, guys. Ako magtutupe. Mamaya na lang magtutupe. Kasi yung mga bata magsiswimming. And si Jan, aalis mag-golf siya. So, ako ang magbabantay sa kanila. Come on, Baba. What? That's right. Where is it? Okay. What? Do I have more by this than that? Yeah, you do. I'll get you one. See you. Say bye. See you. It's so spiky, but... Ang talim kasi ng ano niya. June niya ngayon mag-shape. Ayoko kasi ang dami niyang matinik. Sharp ba? Ayan si Holly. Ito ang ipapasok ko sa kanya kasi yung mababasa din naman siya. Pero malamig pag sinot yung ano niya. Yung kanina yung sinot yung swimsuit. Here, baba. So, mag-change na lang. Oops, mag-change na lang siya nito. Okay. Alis na ulit. Alis ulit. Alis ulit. Ando na si Holly, tumatakbo na. Ando na si Jam. Golf na sila. Tayo, punta tayo sa pool. Hindi nyo pa ito nakita ang pool dito, yung heated pool. So ngayon, today is the day. Kasi walang magbabantay sa mga bata. Kasi si Johnny Boy mag-golf, sabi ko sa inyo. May tupin tayong naghihintay doon pagbalik ko. Ang ganda ng weather, guys. Oh, mainit. Sana wag nang umulan. Sana dire-diretso ng ganitong weather. Ayan yung mga scooter ng mga bata. Si Holly, grabe naman si Holly. Dito niya iniwan yung tsinelas niya. So, ayan na sila. Ayan si Holly, oh. So, ito yung itsura dito sa heated pool. Meron dyan na bar. Pwede kang mag-order ng food. Ayan. Tapos meron dun na spa. Is that spa? Max? Spa? Ah. Hindi siya spa pero mas warm daw yan compare dito. Nice. What? I'm going in the spa. Where's the spa? Ah, meron din dun. Yun ang spa. Kasi meron din dito. Pero hindi yan spa. Yung spa nandoon. Sabila. I'm watching. Good job. Andun na si Ivy kay Holly. Okay, I'm watching. What happened? Ah, kasi mas mainit yun eh. May ano dito guys, may band. Narinig niyo yung gitara? Oh! Oh! Good job, Baba. Baka makopyright tayo. Ayan, mag-start na sila. Nag-rust lang kanina, kumakanta sila, nag-rust lang sila. Ayan. Yung ating acoustic dito sa pool. Si Kuya. Punta na muna ako sa, punta muna ako sa Caravan kasi magluluto ako ng rice kasi magpa-fried rice kami tonight. So si Brody muna ang bala sa mga bata. Alas 3 na. So kailangan ko na magluto ng rice, steam rice.
Then later, ipa-fried rice namin. Tapos yung chicken na nabili namin sa Coles, yun ang ulam. Then yung mga boys, si Jan at si Ben, magti-T-bone sila na lamb. So yan yung ating dinner tonight. Ayaw pa ng mga bata umalis doon. Enjoy na enjoy sila. May tupiin pa pala ako. Kailangan ko na magsaing. Saing muna ako, guys. Tansyahin ko na lang. Tansya lang. Ganyan karami. Baka busog naman ito ang ating ang ating rice cooker. Bawasan kong konti. Meron ko dito measuring. Where is it? Here. Bawasan ko lang ng konti. Ganyan. Kasi ang bilis ng oras ngayon kasi busy kami. Kung saan na naman. Swimming, punta tayo ng beach. Ganda ng weather. Punong-puno ang pool. Kasi ang ganda-ganda ng weather. Then yung pansukat ko din ay yung ating, yung gitna ba? Okay na to. So 40 minutes. Okay. Ito na yung rice natin, guys. And yung boys, dito na. Ayan. Kain na naman siya ng, yeah, it's still alright. Yeah. And si Holly, wala pa. Nandun pa siya sa pool with Brody. Si Kuya, where's Kuya? Nandun na siya, dala yung scooter. And ang aking labanan dyan, kausap ko yung kapatid ko. Pero naluto na yung rice. And nandito na yung eggs. 5 to, guys, 5. Wait. Sweet? Try it. No, I don't want it. It's sweet, I promise. Yeah, I'm alright. Like it? Really sweet. Is it sweet or sweet? Take over. It's gonna be a pumpkin. Alright. Be careful, okay? Yep. Ito na pala, guys, yung ating fried rice. And si Kuya, kinuhaan ko siya without vegetables kasi alam niyo si Kuya, ayaw niya yung carrots and cheese na luto. Ayan yung kay Kuya, oh. Malapit na to. Luto na yung ating fried rice. Takpan lang natin siya. Yes. And si Holly, dito na siya. Bibigyan niya na yan kay Brody. See you later, love. Dito na yung bata. Hinatid niya lang yung carrots and peas doon sa kabilang caravan. Pagod na pagod yan. Maghapon ba naman mag-swimming sa dagat tsaka sa pool? Oh, you're so tired na, Baba. Pula-pula mo na. Oh, look at your eyes. It's so red. Hindi siya sumama ngayon sa boys. And ako, since tapos na yung fried rice, eto naman ang ating gagawin. Magtupi na para malinis na dito. Kung bawa mo ng batang yan. Okay. Have a little nap. I'll wake you up when Daddy's here, okay? Okay. Fix your pillow, Baba. Remove that pillow. Okay. Have a nap. Sabi ko kay Holly, kain muna siyang fried rice kasi baka dumiretso na yung pagtulog niya. Kasi antok na siya. Kuhaan ko lang siyang fried rice sa labas. You know why I want fried rice? Ha? You know why I want fried rice? I want to eat the vegetables. So, initan ko lang muna si Holly girl. Init na, Baba. Hot. It's very hot now. Okay. Magtupi ako. Magtupi. Anong oras na ba? Wala pa sila dyan. 5:26. Pero ang dilim na. 5:26. Is that good? You want more? Oh, you finish it. I'll save some for tea.
You save some for tea. Kakaiba pa siya ng tea. Akala ko yun ang dinner niya. So, you're going to have enough. Get some, drink. Have some water, baba. Okay, magtupi muna ako. That's it? No, drink more. I drank this more. No, you have to drink a lot. I think I was drinking too fast. Where's your jumper? In the car. Well, too bad, kuya. Tapos na ako magtupi. And alam niyo ba si Holly? Kausap ko yung kapatid ko si Holly, guys. Ayun, tulog na. Eto, bago niyang suot to. Ganito siya lumabas sa washing machine, guys. Madumi pa rin, pero malinis na yan. Tulog na siya. Hindi na yung kakain ng dinner. Kausap ko kapatid ko. Naka-jacket na tayo, guys. Kasi ang lamig. Si Holly tulog. Dito na sila dyan. Punta ko dun sa kabilang caravan. Kasi lulutuin namin yung T-bone ng boys and magmacaroni na lang sila. Yung instant macaroni. Nayit, kuya. You just have to wait. Gusto niyang kainin yung fried rice niya na hiniwalay ko na walang vegetables. Just wait. I-mix ko tong tira namin na pork. Yung roast pork kahapon dito sa ating fried rice. And yung steak ng mga boys andun na. Nilagyan ko ng eto ba, yung pepper steak tapos garlic powder. So, initin ko lang to. Tapos, ilagay natin yung pork. Tapos, yung chicken. Yun ang ulam. Ayan, nagsisisling na yung ating pork. Si Holly tulog na tulog talaga, guys. Ayun, tulog talaga siya. Si Jan naliligo na. Ayan, yung kanyang damit. Si Holly tulog talaga. Kunin ko yung chicken. Ilagay ko na rin dun sa frying pan. Doon ko na lang initin din ito. Ayan, yung chicken natin. Okay, wait lang, guys. Ayan, ginilid ko yung pork. Ilagay natin yung chicken. Ayan. Yan ka. Ito, yung pakpak. And yung chicken breast dito. Ayan na siya. Ayan na yung chicken, pork, and fried rice. So, ready na to. Patayin ko na to. Lagyan na natin dito. Okay. Dito na siya. How about Holly? How are we gonna eat in the camp kitchen? Yeah. Dito na kayo sa camp kitchen. And I'm busy. Nagluluto sila. Hindi natin yung kasama, guys. Dito na tayo. Si Jan nagdala ng fried rice. Yeah. Yeah, just put it down. So, ayan na yung ating. Yeah, that one. Okay. Yeah, you can get chicken, pork. Ayan, si Holly, ginising siya ni Jan. Kain ulit daw siya. Ayun na si Sak. So, kain na kami, guys. Wow. Go get some chicken there, yeah. Get chicken there. Ayan yung kay Kuya, yung fried rice niya, walang vegetables. Ay, si Jan pala. Yan ang kanilang food, steak. Tapos na ako, guys. Ito yung T-bone. Tinanggal ni Jan yung bone. Ako niyan ang papapa. Sarap. What? You gotta get more. Kaparaw siya ng more fried rice. Ayan na siya. Third round na si Sak. Si Kuya. Okay. Si Kuya din. Gusto niya pa daw ng fried rice pero walang vegetables. Pero wala na yun lang. Madami yun yung sa kanya. Pangatlong round si Zach. Diyan tapos na rin. Ang sarap nito ga. Yung buto-buto. Sarap.
Hindi pa pala tapos isa kayo. Macaroni naman siya. Yung carbonara. Tapos si Jan kumuha rin ng carbonara. Himala si Kuya. You want carbonara ya? Yeah, si Kuya din carbonara. Malulobat na tayo. Alright, thank you. I'm alright, thank you. Tingnan niyo si Holly, guys. Pagod talaga siya. Oh. Usually, pag tapos na siya kumain, lumalabas na niya. Pero ngayon hindi. Nakaupo lang siya dyan. Oh. Hindi pa pala sila tapos, guys. Joke lang. More fried rice and carbonara. Si Kuya din, carbonara. Gusto pang fried rice pero ayaw niya may vegetables. Kaya carbonara na lang siya. Muntik nang maubos yung fried rice, guys. Yan na lang. O, diba? You like it? I love it. Di pa inubos. There's only one left. Nakabalik na ulit tayo dito sa Caravan. Si Jan, tsaka si Ivy and Holly pumunta sa Macas para kumuha ng apple pie. So, nahugasan na namin yung mga pinagkainan. Ipuput away ko lang. And hintayin natin si Johnny Boy. The TV is not working. Why? Oh, ito na unplug sa. See? Sakit muna yung TV. Dito naman tayo sa kabila. Dito na si Jan. Ito yung apple pie. Sa kanila, naglagay silang ice cream. Oh, diba? Lahat sila. Laro kami ng cards. Kagabi naglaro rin kami. Pero hindi yan. Baba, I thought you're so tired. Maglalaro sila ng pocket money. Yan yung nilaro namin kagabi. Masaya. Pero hindi ako yan ang vlog nun. You got no money. Yeah. Dito na kami sa Caravan. Guys, we're gonna close the vlog now. Thank you for subscribing and bye. What? Thank you guys. Si Kuya. Kuya. Ito, piniprepare niya na yung kanyang pang-golf bukas. Alas 7 sila alis ng umaga. Mapuputol na to guys kasi palobat na yun. Thank you guys. Please like, please subscribe if you haven't. See you on our next vlog. Bye-bye. Bye guys. Because I think I do want you next to me. Want you next to me, but does this work? 'Cause I know I can't get to you.